say, hey, hey, now, baby. Eat na. Kain na sila ng flavored tuna and bread. Fine Foods Sheena. Tag 35 pesos ang sachet. Sa mga kittens nyo na below 1 month to 2 months, hindi pa sila kumakain ng mga hard food, ito po yung pakain nyo. Sheena. Kakain na, mga memeng. Okay. Kain na, meng. No, that's not for you. That's for them. Doon ka papakat, oh. Papakat. Diyan. Eat. Bili pa si mami bukas ng mga 10 ganito. Ibang flavor. May chicken flavor, may beef, may liver, may tuna lang talaga, isda. Yung iba. Sa Whiskas kasi, puro tuna na lang lagi. Fish. Kaya itong binili ko para chicken na naman. Hindi laging puro fish. Kain na mga bebe. Tingnan natin kung kakain sila ng flavor ng chicken. Ba't ayaw mo, Nuno? Tapakat, huwag mo silang agawan ng food, ha? Psst, tapakat, doon ka. Doon ka. Yan, hard food ka. Hindi yan sa'yo. Para yan kay Nuno at Luca. Doon ka, oh. Yan. Napaka-ano niya. Laog. Nakain na. Nuno, concentrate. Mabusan ka. Kay Papa Cat kas, ano yan, my cat na food. Yan, sa mga baby cat, babies, tuna, wet food, Sheena from Sheena. Okay, dito na lang po, magbabay-bye na kami.